Assessment ay pinatupad ngayong araw. At sa ating international news, U.S. Defense Department todo higpit ang alerto at pagbabantay sa Taiwan dahil yan sa pagbisita ni U.S. House Speaker Nancy Pelosi. Sa sports balita naman, ang PCSO ay turn over na ngayong araw kay Sprint legend Legia de Vega ang kanilang pinansyal na tulong na nasa maselang sakit ngayon sa cancer. Mamaya sa ating entertainment news, mga kaanak ni Nicole Borromeo, labis na ikinatuwang naging tagumpay sa Binibining Pilipinas 2022. At live nationwide, worldwide, via satellite. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bumble Marakulat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Star Nation, ipinabot ngayon ng Commission Elections Employees Union ang kanilang pag-welcome sa appointment ni Atty. George Garcia bilang bagong chairman ng COMELEC. Sa isang statement, tinawag ng grupo ng mga empleyado ng komisyon si Atty. Garcia bilang isang brilliant election lawyer and an outstanding communicator. Naniniwala umano ang mga kawani sa ginawang pagtatalaga ng Pangulong Marcos kay Atty. Garcia bilang isang perfect choice. Sa kabila nito, umasa naman ang COMELEC na mga empleyado nila na sana ang susunod na hirangin pa ng Pangulong Marcos na mga commissioners ay magmumula mismo sa loob na ng komisyon o mga insiders. Sa ngayon, meron pang dalawang bakanting pwesto ng mga commissioners para makompleto naman ang 7-man poll body. Sa ngayon, tanging ang mga commissioners na naiwan na sina Commissioner Socorro Inting, Commissioner Marlon Casquejo at Amy Ferolino at Ray Bulay. Kung malala na bypass na makapangyarihan Commission on Appointment o CA, noon ang pagkakatalaga sana kay Garcia bilang isa sa mga commissioner ng dati namang administrasyon. Maliban sa kanya, hindi rin naaprubahan ang appointment ni dating Chairman Saidamin Pangarungan at Commissioner Amy Neri. Si Garcia ay nagsilbing abogado rin ng Pangulong Bongbong Marcos para sa election protest noon. Laban naman kay Vice Presidential candidate din noon, nananalo naman si dating Vice President Leni Robredo. Samantala sa kanya namang statement, tiniyak ng bagong COMELEC chairman na magiging impartial siya at independent. Anya, sisiguraduhin umano ng COMELEC na mananatili ang taong bayan ang supreme law. Sa ilalim daw ng kanyang panunungkulan ay isusulong ng COMELEC ang makabuluhang mga reforma upang mabigyang daan ang hinaing ng mga stakeholders at ang voting public. Kasabay nito, nagpaabot din naman ang pasasalamat si Chairman George Garcia kay Pangulong Ferdinand Marcos bunsod ng kumpiyansa at pagtitiwala sa kanya. Samantala naman sa ibang balita, idineklara ni Vice President at Education Secretary o DepEd Secretary Sara Duterte Carpio na handa na sila sa pagbubukas muli ng klase. 3 linggo mula ngayon, okay naman sa Agosto 22. Yan nga, yung tinatawag na muling pagbubukas ng klase, face-to-face. At ginawa ng pangalawang Pangulong pahayag kasabay ng pagdalo niya sa national kick-off na ng 2022 Brigada Eskwela na ginanap naman sa Imus, Cavite, yung Imus Pilot Elementary School. Diyan po naman sa nabanggit naman na lalawigan. Tiniyak ng pangalawang Pangulo na ginagawa ngayon ng DepEd ang lahat ng preparasyon sa opening of classes para sa incoming school year. Aminado ito na ang nalalapit na pagbubukas ng face-to-face classes na bagamat nagdudulot pa rin ang excitement sa ilan, nandyan pa rin naman ang pangamba ng ilang mga teachers, yung mga magulang at mga estudyante. Tanggap naman ng DepEd Secretary na nagdudulot pa rin ng kaba ang kalagayan ng bansa dalan pa rin sa isyu ng pandemya. Liban dito, nandyan din ang iba pang mga hamon na kinakaharap ng mga estudyante, kasama na ang pangamba sa isyu ng monkeypox, ilang mga pagbaha, dulot ng mga pagulan at banta rin ng bagyo. Gayon din ang nakarang pagtama ng malakas na lindol. Naniniwala naman ang DepEd Secretary na sa kabila ng ganitong mga problema na kinakaharap ng DepEd, magtatagumpay umanong lahat dahil sa determinasyon. Narito pa si pangalawang Pangulong pero bago yan mga kabombo, una rito ay nang mag-anunsyo naman ang DepEd itong school year 2022 at 2023 ay magsimula na nga sa Agosto 22 at magtatapos naman sa July 7, 2023 ang school year na ito. Base nga sa naunang inilabas na guidelines ng DepEd, ang resumption ng 5 days of in-person classes ay tuloy na ang implementasyon ngayong school year.
Batay pa sa patakaran ng DepEd sa ngayon, ay bibigyan dan muna yung options na 5 days ng in-person classes. Nandiyan din ang option na blended learning modality at yung full distance learning hanggang Oktubre at 31 ng taong kasalukuyan. Pagsapit naman ng November 2 ng taong kasalukuyan, itong DepEd ay inatasan na rin ang lahat ng mga public at private schools na mag-transition na sila sa 5 araw na tinatawag pa rin na in-person classes. Sa iba pang balita, sa darating pa ng Agosto 8, ang nakatagdang turnover of command ng bagong AFP Chief of Staff matapos nga italaga ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro bilang susunod na 50th Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Sa isang mensahe sa Bombo Radio, nilinaw ni General Bacaro na isang Medal of Valor awardee ay tumanggi muna itong magpa-interview dahil hindi pa raw niya hawak ang mga papeles sa appointment sa kanya. Ang susunod na military chief ng AFP Chief of Staff na magsisilbing 3 taon na fixed term na 3 taon sa ilalim niya ng bagong batas na Republic Act No. 11709. Nangangahulugan ito na magsisilbi si General Bacaro ng hanggang taong 2025. Ito ay sa kabila na ngayong taon ay aabot siya sa 56 years old na mandatory retirement. Si Bacaro na kasalukuyang commander ng AFP Southern Luzon Command ay papalitan si General Andres Santino, ang huling AFP chief ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinasabing bibigyan daw ng bagong pwesto ang outgoing chief na si General Centeno. Ang incoming chief ay tubong San Fernando, La Union. Graduate siya ng Philippine Military Academy, Maringal, class of 1988 at classmate niya si Santino. Naging AFP spokesperson at chief ng Public Affairs Office sa Camp Aguinaldo. Ang impresibong military career ni General Bacaro ay nabahira ng kontrobersiya nang mag-resign siya bilang PMA Commandant dahil sa command responsibility matapos may isang kadete ang namatay sa hazing. Samantala, ang bago namang susunod na PNP chief ay isa ring Ilocano, si Police Lieutenant General Rodolfo Azurin na siyang kasalukuyang Commander-in-Chief o Commander ng PNP Northern Luzon Police Command na magre-retire naman sa April 23, 2023. Abangan niyo po, kukuha pa rin tayo ng mga reaksyon sa pagpanaw ng dating Pangulong Ferdinand, dating Pangulong Fidel B. Ramos. International news naman, yung US Defense Department abay, nagigpit ng todo dyan sa Taiwan, dila naman sa pagbisita nitong si US House Speaker Nancy Pelosi. Pero bago ang mga balitang yan, mga kabombo ka Star Nation, ay kukuha muna tayo ng ilan pa sa mga reaksyon. Kasama po natin live nationwide, worldwide, isa po sa magiting na dating cabinet member ni FBR. Dati po siyang nagsilbi ng DILG Secretary at tumawak ng maraming posisyon. Dating DILG Secretary Rafael Alunan, kasama niyo si Bombo Elmar, si Bombo J ng aking co-anchor. Good morning po sa inyo, Secretary Alunan. Kamusta na po kayo? Magandang umaga sa iyo, Elmar. At saka Jane, thank you so much for inviting me. Good to see. Well, malungkot. Malungkot. We lost a great man. A great leader. And it's taking time for the reality to really sink deep. Pero at this point, many of us are very, very sad of the passing of former President Fidel V. Ramos. Secretary Alunan, nung malaman nyo nung linggo yung balitang yan na pagpanaw ng dati mong naging pagsilbihan bilang presidente, nasaan po kayo at that moment, Secretary Alunan, sir? Ay nanggagaling ako sa isang family lunch. Pauwi pa lang ako noon nangyari. Pagdating ko ng bahay ng around 3:30, pag-upo-upo ko pa lang dito sa harap ng aking computer, ang dami ng mga pumapasok na messages sa SMS, saka sa Facebook Messenger. Nagtatanong sa akin, totoo ba na pumanaw na si Presidente Ramos? Hindi ko alam yon. So it took a while for me to check to find out that it was correct. And so ayun, nung nalaman ko, wala na, blanco na ako. Hindi ko na malaman kung anong sasabihin. Hindi ko na sinasagot yung mga tumawag sa akin dahil sa hinihintay ko yung official announcement ng pamilya.
Yung information na natanggap ko ay second-hand information na totoo daw. Pero ang hinintay ko yung official announcement ng pamilya na binigay naman ng mga bandang alas 7 na ng gabi. Sa maraming taon, nagkaroon kayo ng close contact, close encounter ng dating Pangulong Ramos. Doon sa mga hindi nakakalam, paano po maging boss, maging leader para sa inyo itong si dating Pangulong Fidel Ramos, si FBR, Secretary Alunan, sir? Wow. Alam mo si Presidente Ramos, maraming katangian eh. First of all, definitely leader, no? Basta pagdating sa mga hard decisions, he would take the hard decisions. As long as ang layunin is for the better good, for the greater good of everybody. So number one, he was not afraid to make those decisions. Number two, mentor. Kung anong nalalaman niya, kung anong alam niya, sinishare niya. That was his way of uniting us around the same thinking so that we could all march to the same beat or to the same tune para align kami lahat sa thinking. So he would always share information. At ganun din ang gusto niya mangyari na kung anong nalalaman namin, may sharing, may feedback. That way, we could work as a team. He was also like a brother. And for some of us who are younger, I'm 20 years younger than him, I looked at him as my second father. And maalaga. He knew how to take care of you, not really in a material way, but always providing you advice, giving you comfort, and most of all, as a manager and leader, binigyan niya kami ng leeway to exercise our judgment. He empowered us as his subordinates to do what we needed to do to exercise our duties and responsibilities. And he was always looking at how to improve the conditions of the country. And this is coming from his experience, our experience, doon sa EDSA. Kasi ang EDSA was not for us really regime change. It was really more hindi personal eh. It was of a higher nature na kailangang ma-restore natin yung freedom and democracy para mabigyan ng oportunidad ang buong sambayanan to be able to express themselves freely and to create and innovate within the context of freedom para yung energies that will be released would be able to drive the country forward towards a higher level of growth and development. Ganun yung layunin na yun. And EDSA was also an eye-opener because doon lumabas yung doon nang umpisa yung paningin about unity, solidarity, and teamwork. Because people from all walks of life, from all religious beliefs, came together seeking the same thing, better opportunities in life. At so that was what was driving him as the president. No? Yun ang kanyang pundasyon. Na because of his experience in EDSA, and even before that, even during his time in the military, tinitingnan na lagi yung ano ba ang kabutihan para sa karamihan. And that was the driving force behind this presidency. Secretary Alunan, aking co-anchor si Bamboy Jane. Your question to Secretary Alunan. Go ahead, Bamboy Jane. Sir, during Ramos administration, kayo po ang nag-initiate ng Oplan Paglalansag. Aside from that, sir, ano pa po ang legasiyang iniwan ng dating presidente sa nasabing kagawaran? Well, inumpisahan namin yung Oplan Pagbabago aside from Oplan Paglalansag. And Oplan Pagbabago was about
renewal, house cleaning, professionalization of the police force. So nag-umpisa kami sa moral recovery program and followed by sinabay namin yung house cleaning to be able to reinvigorate the police force with younger blood, that had a better grasp of law enforcement and the values needed to safely secure the Filipino people. And there were so many young officers who were so idealistic that we brought up the ladder kasi napakagaling talaga. The other thing that the other legacy that was left behind was, of course, yung peace initiatives ni President Ramos. For the 6 years that he was president, he did not stop at trying to forge peace agreements with the rebel groups. I was very lucky to have been part of that. I was his emissary to various rebel chiefs that I spoke to behind the scenes. Among them, Nur Miswari. And then among the extreme left, particularly yung mga guests namin sa Camp Crame, like Romy Quintanar. And then si Father Balweg, nakausap ko rin. And then of course, sa military side, si Greg Honasan. Ba? And then sa MILF, ang kausap ko doon yung MILF Executive Council. So I was part of a team. I was behind the scenes, part of the behind the scenes team. And meron naman kaming above ground team. And that was led by General Manuel Yan. All in all, ang aming report card, I would say for 6 years, was siguro, I'd say 50%. No? We were able to accomplish 50% of our targets kasi napaka-complicated yung peace at conflict resolution process. So we're able to forge deals with Nur Miswari and the MNLF. And by the way, I got a call from the successor of Nur Miswari after he vacated sometime in 1999, yung post niya. Si Farouk Hussein, who called yesterday from Sweden, and to say that in behalf of the MNLF, sabi niya, I would like to express our profound sadness on the passing of a great leader who did nothing but work for peace and for the unification of the Filipino people. So he will be remembered by so many people from so many walks of life and from many different beliefs as the person who fought for peace. And that was, I think, his greatest legacy. But in addition to that, yung presidency ni President Ramos was bookended by 2 very difficult periods. So umpisa pa lang ng presidency niya, may brownout, na-inherit niya yung brownout. And it took him about almost 2 years to solve that. Can you imagine if he did not solve that, patay ang ating ekonomiya. But because he was able to solve it, he was able to bring in a lot of investors. Kasi yung investment climate, in-improve din niya through Congress at ang tumulong sa kanya doon ay si Speaker Joe De Venecia. They came up with a lot of landmark legislation to open up the economy. Kaya ang daming pumasok ng mga investments from abroad. Yung pangalawang gulo na nangyari sa kanyang presidency was during the last 2 years of his presidency. In 1997 hanggang 1998, tinamaan tayo ng Asian financial crisis. And because of that, hindi niya na isulong
yung kanyang gustong mangyari sa AFP modernization. Kasi ang pundasyon ng AFP modernization was the sale of Fort Bonifacio. Yung Fort Bonifacio sale depended on the private sector buying the land. Ang problema, yung Asian financial crisis, naubos yung pera ng private sector at that time. So hindi sila nakapili ng lupa. So walang pera na pumasok for AFP modernization at that time. Pero we should give him credit for passing immediately the AFP modernization law in 1995 after the Chinese grabbed Mischief Reef away from us. Doon nag-umpisa yung AFP Modernization Act. Alright, Secretary, marami pong salamat. Ngayon lamang narinig yung mga kwento na yan. At least na-refresh kami lalo yung mga viewers natin, listeners, sa mga behind the scenes na kwento, lalo na po sa inyo, may mga behind the scenes ka na mga naging mahalagang papel noong panahon ng dating Pangulong Fidel V. Ramos. Maraming salamat ang Bombo Radio Philippines. Nagpapasalamat sa napakaaga niyong pagbibigay sa amin na makapanayam kayo. Maraming pong salamat, DILG Secretary Rafael Alunan, sir. Walang anuman. Maraming salamat for inviting me. Maraming salamat. Alright, isa po sa mga naging cabinet secretary ng dating Pangulong Fidel Ramos, rarely magbigay ng interview itong si Secretary Rafael Alunan para sa publiko at nagkwento siya ng mga behind the scenes. Samantala muna sa Malacanang muna tayo mga kabombo kay Sir Nation, yung issue pa rin sa pagtitiyak ng ating Malacanang, ang pagbabantay sa issue ng monkeypox sa iba pang mga usapin. May detalye pa si Bombo Dennis Samito. Tiniyak ngayon ng Palasyo Malacanang na nananatili ang alerto at pagtugon ng gobyerno sa issue ng monkeypox. Yan ay sa kabila ng balik na tayo sa zero active case dito sa Pilipinas dahil gumaling na yung nag-iisang nagpositibo sa naturang sakit na naitalanga noong nakalipas pang Hulyo 19 at nakauwi na sa kanilang bahay. Pero ayon kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., may mga hakbang pa rin na kinakailangang panatilihin at mga direktiba sa Department of Health na dapat na manatili lalo na sa mga dumarating galing sa ibayong dagat at obserbahan kung ano ang nature ng naturang sakit upang makontrol kung sakasakali man na may mga panibagong kaso na may tatala sa Pilipinas. Katulad din umano ng COVID-19 pandemic ay kinakailangang seryosong tugunan ito, ngunit hindi naman dapat na makaapekto sa ating ekonomiya. Narito ang bahagi ng pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. One monkeypox. Let me stress on that. It is one monkeypox case here in the Philippines, and as of now, the patient, yung pasyente ng monkeypox ay pagaling na at malapit umuwi na yata. Yeah, nakauwi na. So we don't have any more cases of monkeypox. But even then, I want to be very clear to everyone, this is not COVID. Hindi kagaya ng COVID ito. Hindi nakakatakot kagaya ng COVID, yung monkeypox. Parang smallpox. Parang kami smallpox, marami namang gamot. Kaya pwede naman natin gamutin. Pero again, ganun din Kagaya ng lahat ng sakit, kailangan malinis ang mga kamay natin. Medyo mag-ingat lang tayo sa sanitation, yung mga bagay-bagay na ganyan. Pero sa ngayon, yung monkeypox ay talagang nakabantay tayo dahil nasanay na tayo rito sa COVID, nakabantay tayo ng gusto. Pero siguro masasabi natin sa ngayon, madaling masabi na wala tayong kaso dito sa Pilipinas sa ngayon. Bahagi yan ang pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasabay ng kanyang pagbisita sa isang aktibidad sa pagbabakuna laban sa COVID-19 sa lungsod ng Pasig. At ngayong araw, may iba pang mga nakahanay na aktibidad ng Pangulo kung saan ang ilang miyembro ng gabinete ay kanyang pupulungin para doon sa pagsasapinal ng ilang detalye sa mga ilalang pondo para dito sa pagtugon sa pandemya. At yan ay papasok doon sa 2023 national budget. Yung iba pang issue ay sa mga susunod na araw naman pag-uusapan ukol doon sa i-allocate na pondo ng mga ahensya ng gobyerno sa bawat proyekto, partikular na yung malalaking suliranin na kinakaharap rin ng ating bansa.
Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, puno ng emosyon na nagbahagi rin ng kanyang pananaw si dating Pangulo at ngayon ay House Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo. Sa kanyang statement kagabi, pinabot ni Mrs. Arroyo ang pagkikiramay sa naiwang pamilya ni FBR, lalo sa dating First Lady Ming Ramos. Tinawag niya ang dating Pangulo bilang isa sa greatest Filipinos ng 20th century at isang higante sa mga lider sa bansa. Para kay Congresswoman Arroyo, sa personal level, malaki mo ang kanyang pagkakautang ng loob kay Ramos. Si FBR daw ang founder ng Partido Lakas na nagkaroon ng alyansa sa kanyang grupo na partido na Kampi. Noong 2004, si Ramos umano ang pinakamalakas na boses na nag-endorso sa kanya. Inalala din ng 65 anyos na si Congresswoman Gloria. Sinuportahan siya ni FBR noong panahon ng ilang beses ang pagtatangka ng kudita sa kanyang administrasyon. Liban na niya sa arkitekto sa pagbangon ng ekonomiya, pagbuwag sa monopolyo ng telecommunications industry sa Pilipinas. Isa si FBR ay isang war hero, model soldier at top caliber diplomat. Binigyang kredito rin ni Mrs. Arroyo si Ramos na siyang nag-stabilize sa demokrasya sa Pilipinas at isinalba si dating yumaong Pangulong Cory Aquino sa pagtatangka sa ilang beses na mga pagkudita noong administrasyon ng panahong iyon. Kaugnay pa rin ng balitang yan, kasama natin dating Secretary Hernani Braganza. Secretary Nani, ito po ay, I understand, uncle niya si FBR dyan sa Pangasinan. Naging first cousin yata ito sila ha. Naging mayor din pala ito dyan sa Alaminos, ako nagkakamali. Secretary Nani, good to see you again via Zoom. Si Bombo Ilmar ang yung kasama, aking co-partner si Bombo Jane. Good morning, Secretary Nani Braganza, sir. Magandang umaga po at namimiss ko na nga po kayo. Si Juan po, si FBR ang aking nanay ay second cousins. Mag-first cousin po kasi yung kanila, ang kanilang mga magulang. Aba, so talagang malapit pala yung yung pamilya ni FBR at kanyo po. Secretary Nani, I'm just curious hanggang ngayon wala pang statement ang pamilya ng dating First Lady, dating Pangulong Ramos sa wake, burial at ginarintong lamay. Wala pa silang statement nilabas yung mga detalye. Baka may ideya na po kayo, Secretary Nani. Unang-una po, ngayong araw mag-uumpisa po yung lamay para kay FBR. Uunahin lamang po yung pamilya na unang makilamay sa labi ng ating Pangulo. At ang mga detalye ay lalabas din malamang ngayong araw o sa mga susunod po na araw. Pagpasensya nyo na po at matindi kasi itong protocol na kailangan nating sundin sa ganitong mga okasyon, at lalo't-lalo na po na tumataas ang bilang ng COVID dito po sa Pilipinas at meron pang mga bagong sakit na lumalabas. So nag-iingat din po yung pamilya, hindi lamang para sa kanila kundi para sa magiging bisita po o mga dadalaw o magbibigay pugay po sa dating Pangulo ng Republika. Kaya pala kaya siguro nung Sunday hanggang ngayon wala pang mga detalye By the way, Secretary Braganza marami mga millennials ngayon hindi naabutan ang FBR ng kanyang administrasyon. Baka may mga kwento ka diyan na mga nakakatuwa o para nung time pala ng FBR administration, ano ka that time? Ikaw ba ay congressman o nagsilbi ka ng negotiator noon? Paano pala behind the scenes? Naging congressman po ko. My first term was during the midterms of then President Ramos. Kaya 1995 nung ako po ay naging congressman at nagpatuloy hanggang panahon po ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. At doon na nga po ko sa panahon na yon ni GMA na nakuha po sa kabinete. Okay. Si FBR po kasi palaging namamasyal sa lalawigan ng Pangasinan, doon sa pinanganak, doon sa nag-aral, doon nag-high school, hanggang dumating po sa West Point. Naging malapit din po ang Pangulong FBR sa aking nanay at tuwing birthday ho ng aking nanay dumadalaw ho yan. Kahit nung elementary pa ho ako. Kaya nakakatuwa ho kasi at that time was during the martial law, so kung tuwing dating ni FBR sa lalawigan, lahat ng illegal na bagay tumitigil kasi PC ho siya noon Philippine Constabulary. Yun ho yung mga tumatak sa aking ulo. Tumitigil bigla ang wedding, nawawala ang madyong, tumitigil yung mga tupada dahil darating nga po si FBR. At tumatak ho sa amin yun. Ganun ho yung imahe ni FBR hanggat sa aming paglaki, hanggat sa paninilbihan.
may kasabihan sa English in a nutshell, paano mo nalalarawan sa viewpoint mo ang presidency ni FBR, Secretary Nani? Well, he coined, unang-una po, he helped restore and protect our democracy. Siya po ang nagtulak para umasenso at maging industrialized country ang Pilipinas. Yun ang pangarap sa Philippines 2000. And he was also a peacemaker na tumatakdan po sa akin hanggat ngayon ho, tulad na nabanggit nyo kanina, naging bahagi pa rin ako ng peace negotiations with the Communist Party of the Philippines noong huling administrasyon. So he was innovative in his leadership. He believed in reforma. He viewed our country as a middle-income economy. So para sa kanya, dapat maging middle income ang kita ng bawat pamilyang Pilipino. Hindi lamang ho yung mga nakapag-aral, may regular na trabaho, kundi po pati yung mga magsasaka, manggagawa, mga mangingisda. Yun naman ho talaga ang ibig sabihin ng isang middle income economy. Kayo po ay nagsilbi ng doon sa hindi nakakalam. Dati kayong Agrarian Reform Secretary, naging Press Secretary pero hindi ko na sabihin na kinover kita noon, Secretary Nani. Opo. Doon sa ano mga Nagkataon lang baliktad na eh. Ikaw din naka-Amerikana, ako na din naka-t-shirt. Yeah. Sige, doon sa mga anong mga aral kaya na pwedeng sa mga bagong leader ngayon bagong mga leader ngayon, ano kayang pwedeng maging aral nila dito sa FBR administration noon, Secretary Nani? Unang-una po, hindi madali po ang governance. Nanggaling po si FBR sa isang masalimuot na panahon. Pagkatapos po ng Marcos administration, Cory administration, kailangan lang maging matatag yung loob para sa reforma. Hindi ho madali magreforma ng isang bansa. He led a bloodless coup just to break monopolies, economic monopolies in this country. Sa ibang bansa ho, tumba na gobyerno nun eh. Pero sa panahon po ng FBR, pinalawak po niya ang telecommunication industry, ang banking industry, transportation industry, the insurance industry, na walang nasaktan kundi maraming nabigyan ng pagkakataon at oportunidad na magnegosyo sa Pilipinas, lokal o dayuhan, para lamang magkaroon ng maraming oportunidad at trabaho ng ating mga kababayan. Ibinalik po niya ang Pilipinas sa mata ng international community bilang isang bansa na kabahagi ng mga demokratikong lipunan dito po sa ating mundo. And to my mind, dito siya ngayon kinikilala bilang isang leader, isang diplomat, at higit sa lahat ho, isang makabansa na leader na nagbalik ng Pilipinas ng kanyang magandang pangalan. Since naging press secretary ka rin noon, dating administrasyon, alam mo ba nung sa Malacanang press corps noon, siya lang siguro yung presidente na yung Malacanang press corps kailangan gumising ng 2:00 ng madaling araw, Secretary Nani. Kasi may mga event kami sa mga provinces, 4 o'clock, ganun. Grabe pala magising yan, Secretary, itong si FBR. Kaya ibang klase that time, you enjoy covering Malacanang press corps at saka mga activities kasi you were given the chance to visit mga ibang provinces at that moment, at that time, ibang klase magtrabaho, di ba, Secretary Nani? Hindi po siya takot na lumabas ang kanyang press release ahead of the activity. May tawag po kayo check against delivery. Yeah, At saka yung CSW, di ba, meron pang CSW? CSW, meron po yan. Kaya po siya maagang nagigising kasi kulang mo ang oras at araw sa kanyang panunungkulan. Sa katunayan nga ho, kahit kami na mga kamag-anak o di kaya mga nanginilbihan sa gobyerno, labas sa executive branch, nabibigyan ho ng mga papel o mga press clippings na nakasulat ho sa pula. Please feedback, ASAP, CSW. So, at may timeline ho yun. Hindi yun parang feedback next year na, hindi ho Not later than, may NLT ho yun. Kaya naman ho, lahat ng mga kawani ng gobyerno, sa ibang branches ng gobyerno, were on their toes. Yun, so, that was his way of getting feedback directly, not only from leaders, but from people. Lalong-lalo na ho yung mga kontrobersya na bumabalot din sa kanyang administrasyon. Gusto niyang malaman, hindi lamang ho yung detalye, yung konteksto kung bakit sinasabi ng tao o ng ibang leader itong mga kontrobersyang ito. So in that sense,
pwede nating sabihin na nakalapat yung tenga ni FBR sa lupa at nalalaman niya kung ano yung mga nangyayari sa ating bansa. Okay, thank you very much for this rare moment ha. Dating Secretary Hernani Braganza, uncle niya po si FBR, no? Maraming salamat sa pagkataong nabigyan niyo sa Bombo Radio Philippines Nation Worldwide. Good morning po sa inyo, Secretary Hernani. Salamat po sa pagkakataong po ito at nice seeing you again. Hopefully we'll see you again in the near future. Alright, anong pakikirami ulit natin ng Bombo Radio Philippines na nakikinig po sa atin. Maraming salamat. Ang isa po sa uncle po niya yan, si FBR, tataga dyan sa Pangasinan. First cousin pala siya. Okay, maraming salamat, Secretary Braganza. Sa dagdag pang balita, nakatakdang magbigay ang China ng 10 million pesos na halaga ng emergency supply sa mga lugar na sinalanta ng magnitude 7 na lindol. Ayon pa sa Chinese Embassy, nakasama nila sa donasyon ang Philippines-Chinese Chamber of Commerce and Industry. Direktaan niya nila itong ipapasakamay sa Department of Social Welfare and Development Office. Naniniwala ang China na sa pagtutulungan ay makakabangon mula ang mga biktima o sinalanta ng lindol. Samantala naman sa ibang balita, pararangalan ng PNP ang security guard na kabilang sa 3 napatay sa nangyaring pamamaril doon sa Ateneo de Manila University. Gagawaran ng PNP ng medalya ng katangi-tanging asal or Outstanding Conduct Awards si Genevine Bandiala dahil sa kanyang katapangan at kabayanihan. Sinabi ni PNP Director for Operations Major General Valeriano De Leon, ang Civil Security Group ay nakipag-ugnayan na rin sa pamilya ng Bandiala para sa paggawad ng parangal. Kung maalala, kabilang si Bandiala sa mga binaril, itong si Dr. Chow Yumol, isa pong doktor sa Ateneo Campus noong Hulyo 24. Napatay din si dating Lamitan Basilan Mayor Rosita Furigay at ang kanyang executive assistant na si Victor Capistrano. Nasugatan ang anak naman ni Mayor Furigay sa insidente. Sinabi ni De Leon na magbibigay din ang PNP ng tulong pinansyal sa pamilya ng naturang security guard. Si Dr. Yumol ay nakakulong na ngayon sa kasong murder, frustrated murder at malicious mischief. Nahalal naman bilang Sergeant at Arms sa Senado si retired Lieutenant General Roberto Ancan. Mismong si Senator Ronald De La Rosa ang nag-nominate kay Ancan para sa nasabing posisyon. Sinabi naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri na si Ancan ang may pinakamataas na rank sa mga retiradong military officer na nanilbihan sa nasabing posisyon. Paliwanag naman ni Senator De La Rosa na kailangan ng Senado si Ancan na kayang protektahan 24 ang 24 na senador na inihalal ng mga tao, ganun din ang 1,436 na mga empleyado ng Senado at lahat ng mga bumibisita sa Senate, Pilipino man o hindi. Pinuri pa ng senador ang retiradong sundalo at sinabing maraming mga accomplishment itong nagawa noong aktibo pa ito sa serbisyo. Personal pa niya nitong sinalo ang bala para sa kanya ng mga nakasagupan nila sa Compostela Valley noong senador ay aktibo pa sa police service. Samantala muna, yung grupo ng mga teachers abay ikinalungkot ang pag-veto ng Pangulong Marcos naman na dapat hindi na buwisan daw itong mga honoraria ng mga teachers na tumuloy itong nakalipas na halalan. May follow pa dito si Bombo Jovino Galang. Mabigat ang kalooban ng ilang grupo ng guro sa ginawang pagbeto ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa panukalang batas na hindi napapatawan ng buwis ang mga guro na nagtrabaho sa katatapos na halalan. Sinabi ni Teachers Dignity Coalition na Chairman Benjo Basas na dapat ay pinagbigyan daw umano sila dahil malaking papel ang ginampanan ng mga guro noong halalan. So nevertheless, nakakalungkot po ito, no? At hindi po natin ito maunawaan, ano? Sapagkat alam nyo, ibig sabihin nito, no, yung wisdom, no, ng nakalipas na kongreso, kasi fast track po ito, no, minadali po ito, no, dahil nakita natin yung effect, no, nitong tax, no, doon sa napakaliit na dapat sana'y kikitain, no, kikitain. I'm sorry for using that term, no, yung dapat sana'y honoraria, no, ng ating mga guro, at hindi lang mga teachers po, pati yung mga sino man, ano po, no, na umuupo sa eleksyon, ano po, ay kasama ito sa bubuwisan. So meron naman tayong meron naman tayong tinatawag po, no, na anong tawag dito, no? Meron naman po tayong meron po kasi tayong umiiral na batas, no? So sa batas na yan, under the train law, no, yun yung excuse, no, yun yung defense, no, nung BIR and even ng COMELEC, no. Sabi ng COMELEC, sa amin naman, kung kami masusunod, hindi naman namin kukolektahin yan. But we are tasked, no, na meron po tayong mga dialogue na ginawa sa COMELEC po dyan, no,
But of course, the COMELEC is tasked by the BIR, diba, to collect such taxes po, no? Kaya wala daw silang magagawa. So, para maalis yung legal na balakid, no, kinakailangan daw po ng isang legislative action. Umaasa naman ito na may aapila ng ilang mambabatas ang nasabing nabetong panukalang batas. Nauna rito, nilinaw ng Pangulo na dapat ay maging pantay ang lahat sa pagbabayad ng kanilang kaukulang buwis. Ating position dyan, no, syempre, napakahirap naman po ito i-override, no, kasi ang isang solusyon ay i-override, no. So kailangan ng 2/3 vote, no, ng Congress, no, para yung pag-disapprove ng Pangulo ay mabaliktad. Diba? But given the political climate, no, ay baka mahirap pong gawin yan, no? And considering yung super majority, no, syempre baka pwedeng sabihin ng presidente ngayon, hindi na, mga kongresista, mga senador, wag niyo nang anuhin to. Wag niyo itong i-override, no? Pwedeng ganyan, no? Pangalawa, ang isa pang solusyon diyan ay yung tinatawag po natin, no, na refiling, no? But of course, mas mahirap 'yan, no? Kasi you'll go to the same process again, no? ng pag-file, no? Of course, no? And again, considering the political climate, di ba, yung super majority nga na binabanggit ko, baka mahirap na naman, no? So nakakalungkot lang, no, na ito ay sa ikabubuti, no, ng ating mga guro, no, na nagsisilbi sa halalan. Alam naman nating buwis buhay, ang sabi nga po natin, ano po, buwis buhay ng mga guro, no, sa halalan, wag nang buwisan pa. Buhay na nga yung binubuwis, no, di ba? Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Ang mga kaanak naman ni Nicole Borromeo labis na kinatuwang naging tagumpay sa Binibining Pilipinas 2022. May pag-uulat ang Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Jane, Bombo Elmar, labis na ikinatuwa ng pamilya ni Nicole Borromeo ang kanyang tagumpay bilang Binibining Pilipinas International 2022. Sa eksklusibing panayam ng Bombo Radio Cebu sa tiyahin ni Nicole na si Maricel Borromeo Amores, na ipinagmamalaki nila hindi lamang ng pamilya ni Nicole kundi maging ang lahat ng Cebuano sa naging tagumpay nito. Anya, deserve nito ang magwagi sa nasabing korona dahil sa makikita rin ang napakagandang performance ng kandidata, lalong-lalo na ang naging winning answer nito sa nasabing pageant. Ating pakinggan si Maricel Borromeo Amores. I'm so proud. I was so proud. Actually, her father said me very early in the morning. It was in 1:30. The moment was done, because I did not imagine it's going to have the pageant was going to be last night, no? So when he texted me, I was really jumping with joy. I was so proud because that, I mean, aside from no biases, no, because she's my niece, but she's really just a classic beauty. Her demeanor and her intelligence is really something that we Cebuanos should be very, very proud of. Ang pahayag ni Maricel Borromeo Amores, ang tiyahin ni Nicole Borromeo, ang Binibining Pilipinas International 2022. Dagdag pa ni Amores na alam nito na noon pa lang ay may kakayanan na si Nicole sa mga pageants dahil rin sa talino at gandang taglay nito. Bombo Jane, Bombo Almar. Bombo Suzette, may inihanda na bang programa or welcome party ang LGU dyan sa Cebu kung sakaling uuwi na ang kandidata dyan sa inyong lugar, Bombo Suzette? Yes, Bombo Jane, may welcome party dito sa lungsod ng Cebu kung uuwi na rito si Nicole Borromeo, Bombo Jane. But hindi pa naman na pinag-uusapan kung ano ang magiging paraan sa sa homecoming nito, Bombo Jane, dito sa lungsod. Maraming salamat, Bombo Suzette. Mag-ingat kayo dyan. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Bombo Suzette Bacal Sarafos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo!
Samantala, itong oil price adjustment ipinatupad ngayong araw, may good news at bad news at may mga follow pa rito si Bombo Marlene Pradiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane, nagagalak ngayon ang mga kabayan natin na mga motorista dahil kahit paano raw ay nakakabawi na sila sa kanilang mga kabuhayan. Ito ay sa kabila nga ng muling pagkapatupad ng dagdag bawas sa presyo ng produktong petrolyo pagkatapos ng 4 na linggong sunod-sunod na oil price rollback naman noong mga nakaraang linggo. Dito sa gasolinahan, Bombo Elmar, Bombo Jane, kung saan ako nandito, sa bahagi ng lungsod ng Makati, ay may mga nakuusap kaming ilang mga motorista. Kasabay ng, sabi nila, kasabay ng kanilang saya na may mababang halaga nga ng presyo ang kada litro ng produktong petrolyo, ay syempre nananawagan pa rin sila sa pamahalaan at sa mga kinauukulan na sana ay ituloy-tuloy na. Ito ang mga ipinatutupad na oil price rollback sa mga langis para huwag na silang mahirapan pa, lalo na ngayong kumakaharap sa pandemya at krisis itong ating bansa. Huwag din yung pakinggan pa natin yung kanilang sunurang tinig ng aking mga nakaparian dito sa bahagi ng lungsod ng Makati. Okay naman po. So, siyempre, pataas-taas naman parati yan eh. Okay lang naman, at least nakakabawi na po kami. Hindi katulad doon dati talaga mahirap. Yan dati mataas talaga. Ang kita lang namin talaga, sa boundary na lang operator, tapos yung diesel. Ngayon nakakalog-lag na, miski pa paano. May pasok na kasi ang mga estudyante po eh. Okay na. Nakadagdag na rin ng panguwi sa bahay, miski pa paano. Para sa pamilya. Ganun talaga. Eh wala eh, pataas pa baba lang parati, okay lang naman. Yung problema. Tsaga-tsaga lang talaga. Sana i-fix na lang yung diesel. Huwag nang taas baba. Pabalik-balik lang eh. Ganun din ang mangyayari. Maganda. Sana magtuloy-tuloy dito. Kasi nabawasan ang siyempre kahit papano medyo nakakatipid. Wala tayong magagawa kung talagang yun ang kahit naman gusto natin bumaba, kung yun talaga ang wala tayong magagawa. May mga pagtitipid ba kayo, sir, or mga parang diskarte? Yung dapat na pwede namang hindi kailangang gumamit ng sasakyan, parang ganon. Maaari sana, ituloy-tuloy yung pagbaba ng presyo ng langis. Para kahit pa paano, lahat makatulong sa mga, lalo na sa mga passenger, yung mga commuter, yung passenger jeepney, basta yung lahat ng gumagamit ng mga sasakyan, ganun. Tinig ng ating mga nakapanayam na mga motorista dito sa gasolinahan dito sa bahagi ng lungsod ng Makati. Kung narinig ninyo, Bombo Elmar, Bombo Jane, ay hindi na sila umaasa pa, kung sakaling magtataas man ng presyo yung produktong petrol sa mga susunod na linggo, ay parang nakapag-cope up na sila. So sinasabi nila na wala na silang magagawa, pero patuloy pa rin yung kanilang panawagan na sana ay magtuloy-tuloy na itong pagbaba ng langis para rin makadagdag sa kanilang pangkabuhayan. Samantala ngayong araw, simula ngayong araw, ay magpatupad ang mga kumpanya ng langis ng dagdag na 75 centavos sa kada litro ng gasolina at rollback naman na 60 centavos sa kada litro ng diesel at 75 centavos naman sa kada litro ng kerosene. Batay doon sa datos ng Department of Energy, mula noong July 26 ay pumalo na sa 75 pesos and 20 centavos yung average price ng gasolina, habang nasa 77 pesos and 75 centavos naman yung sa diesel at 83 pesos and 17 centavos naman sa kerosene. Bombo Elmar, Bombo J. Malaki pa palang babawin kung pagbabasihan mula nung Enero ng taong kasalukuyan. So kahit unti-unting pagbaba, malaki pa ang itinaas na, all in all na. Anyway, maraming salamat sa mga impormasyon na yan. Bombo Marlene, ingat kayo dyan. Live mula dito sa bahagi ng lungsod ng Makati, ako po si Bombo Marlene Pradiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala doon sa Kamara, umiksena naman doon isa sa mambabatas na porsigido na isulong itong nuclear energy plant. Yan, iba pang mga balita na doon si Bombo Anali Soberano.
Iminumungkahi ni Pangasinan Representative Mark Cuangco ang paggamit ng nuclear energy plant sa ating bansa bilang tugon o solusyon sa nangyayaring problema ngayon sa kuryente. Sa kanyang privilege speech sa sesyon kahapon, binanggit ni Cuangco ang Bataan Nuclear Power Plant o BNPP na matagal ng panahong natenga. Naniniwala kasi si Representative Cuangco na siguradong gagaan ang buhay ng mga Pilipino kung magiging mura ang kuryente sa binabayaran kada buwan. Paliwanag ni Cuangco, ang nuclear energy ay least deadly, mas mura, mas malinis at maaasahan kumpara sa kung anumang mayroon ngayon sa kasalukuyan. Dagdag pa ng mambabatas, kung nagtayo ng nuclear plants, imbes na coal o gas plants mula noong 1986, maari na umanong nakasabay ang ating bansa sa South Korea. Sa isinagawang interpelasyon, sinabi naman ni Representative Paul Daza, malaking issue talaga ang kuryente lalo na sa kanyang lugar kung saan mataas ang presyo. Tanong ni Daza kay Cuangco, ano ang magiging epekto kapag may nuclear power plant lalo na sa bahagi ng Visayas at Mindanao? Sagot ni Cuangco, para magkaroon ng murang kuryente, mahalaga na mayroong fleet ng nuclear power plants at itigil ang pagtatayo pa ng mga coal at gas plants. Nang si Bataan Representative Albert Garcia naman ang sumalang sa interpelasyon, kanyang sinabi na may mga advancement na sa ngayon sa nuclear power plants kaysa buhayin pa ang Bataan Nuclear Power Plant. Ngayon, ayon kay Cuangco, ilang dekada nang pinag-uusapan ang BNPP na marami na sanang umanong nagawa para mapababa pa ang presyo ng kuryente. Subalit hanggang sa ngayon, hulelat pa rin ang bansa dahil marami pa rin ang mga humaharang. Pakinggan natin si Representative Mark Cuangco. Because every time we spend capital to build these plants, we tie ourselves to coal and gas for 4 more decades for each new plant we build. So, henceforth, if we were looking towards the future, as France did in the 70s when it went for fossil fuel independence from the Arabs, it went nuclear, and in 10 years, between 10 to 15 years, it went to 70% nuclear. And in that time frame, after that, it was unintentional for them to decarbonize, but they found out that they had decarbonized for free. Meaning the intention was to go for energy independence, but they ended up being a very clean electricity grid. So I think that the misconception is that one nuclear plant will make all the difference. We need a fleet of nuclear plants. We need to amortize them so that at the end of the day, we could have half-price electricity. Representative Mark Cuangco ng Pangasinan. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Tensyon naman na mayani sa tanggapan ng DTI-12 dahil sa dalawang regional director ang mga transaksyon apektado. May karagdagang detalyang Bombo Radio, Corunadal. Tensyonado sa ngayon ang tanggapan ng Department of Trade and Industry Region 12 matapos na ayaw bumaba sa pwesto ang Regional Director na nasabing tanggapan habang ipinagdidiinan naman ng Assistant Regional Director na siyang italagang OIC simula kahapon Agosto 1. Sa panayam ng Bombo Radio Coronadal kay outgoing Regional Director Jude Haugana ng Department of Trade and Industry Region 12, inihayag dito na mananatili siya sa posisyon dahil verbal pa lamang kanyang narinig at walang black and white na magpapatunay na hanggang Hunyo 31, 2022 lamang ang kanyang posisyon. Ayon kay Director Haugan, ayaw niyang umalis hanggang walang maipakita at maibigay sa kanyang memorandum bilang patunay na papalitan na siya sa pwesto. Ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. lamang umano ang makapagpapaalis sa kanya o makapagbibigay ng mandato na mananatili siya sa posisyon hanggang sa katapusan nitong taon. MC3 na amending and supplementing ang MC1. I-extend from July 31 to December 31, 2022 ang akong term of office.
i-clarify ang MC3 sa Office of the President, pending clarification sa Office of the President. Samantala, iginet naman ni Assistant Regional Director Flora Gabonales na siya ang uupong officer in charge ng DTA-12 dahil sa tanggap nitong mandato na kailangan lamang ng maayos sa transisyon. Ngunit dahil nagpupumilit umano na manatili sa posisyon ng outgoing Regional Director, ay nagkaroon ng gulo at nagkatensyon. Dagdag pa ni Gabonales, ginawa niya lamang ang kanyang obligasyon na ipaalam kay Mr. Haugan na Hunyo 31, 2022 lamang umano ang effectivity ng posisyon nito bilang Regional Director ng DTI-12 at kailangan ng umanong ipasa sa kanyang obligasyon at responsibilidad base na rin sa mandato ng Undersecretary at ng nakakataas. There will be a designation, no? Or there will be somebody na ma-appoint para mag-take care sa posisyon. Okay? Na-declare vacant ang posisyon effective June 30, di ba? And for non-CESOs, it is deemed na wala na sila. Again, pinagbigyan lang sila until July 31 para on a holdover capacity. Dagdag pa ni Gabonales, hindi naman talaga conflict ang nangyari dahil isa lamang itong hindi pagkakaunawaan ng dalawang panig. Ngunit sa ngayon, palaisipan pa rin kung sino ang kikilalaning Regional Director ng tanggapan, kaya't maging ang transaksyon sa nabanggit na opisina ay apektado pa rin hanggang sa ngayon. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitago para sa Pamansang Radyo Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio Show. Bombo! Bombo International News. Mas pinaigting pa ng US Defense Department ang kanilang pagbabantay sa Taiwan kasunod dito sa kumpirmasyon ng isang Taiwan official na matutuloy ang pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi kahit na binalaan na sila ng China. Hindi naman binanggit ng opisyal sa Taiwan kung saan mamamalagi at mga agenda ni Pelosi. Tiniyak din ng US Defense Department na nakabantay sila sa nasabing lugar laban sa anumang paggalaw mula sa China at pagbisita o sisira sa pagbisita ni Pelosi. Si Pelosi ang unang US House Speaker na magtutungo sa Taiwan pagkatapos ang 25 taon. Nauna nang nagbabala ang China sa US na huwag nang ituloy ang pagbisita ni Pelosi sa Taiwan para hindi na ma-impluwensyahan ito ng Amerika. Bombo Foreign Exchange Update. Marami naman ang natuwa, lalo na silan sa ating mga ekonomista dilan sa unti-unting paglakas pa ng piso kontra dolyar. Sa report kagabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa foreign exchange, iniulat ng BSP na medyo bumabawi at lumalakas naman itong halaga ng piso kontra dolyar. Ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas ng 55 pesos and 32 centavos. Yung Hong Kong dollar naman ay katumbas sa Pilipinas ng 7 pesos and 0.40 centavos. 7 pesos 0.04 centavos. Yung Singaporean dollar ay katumbas sa Pilipinas ng 40 pesos 0.06 centavos. Samantala, yung Saudi Riyal ay katumbas yan sa Pilipinas ng 14 pesos and 72 centavos. Yung euro naman ay katumbas sa Pilipinas ng 56 pesos 0.55 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita at live via satellite. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami pong inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo! 2 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa Panatunturan Bombohanay Big Time adlaw sa Martes sa 2 sa bulan sa Agosto sa mga tig 2022. Unang adlaw sa Erlin Bayonita. Updala kita